Okay, so mga ka-PromD, what's up? Welcome back again to my YouTube channel. Ang inyong probinsyanong guro, TeacherKevinPH is back. Ngayon, ituturo ko sa inyo kung paano gamitin ang mga highlighter, no, na meron ang MS PowerPoint. Kasi marami sa atin ang hindi pa nakakaalam eh. Actually, there are two ways para magamit natin yung highlighter, yung laser pointer, yung pen, para mabigyan natin ng emphasis yung ating slideshow or presentation while we are presenting. Sinusulat-sulatan natin, hina-highlightan natin yung dapat nating lagyan ng highlight. Gumagamit tayo ng laser pointer para makita ng mga nakikinig sa atin na yun pala yun. Ganun lang kasimple ituturo ko sa inyo ngayon mga ka-PromD. How to use highlighter using MS PowerPoint, any version. So, huwag na natin patagalin mga ka-PromD. Let's do this. Okay, so una ipapakita ko sa inyo mga ka-PromD, this is how to use highlighter or laser pointer or para kapag magbibigay ka ng emphasis sa mga salita o sa mga words ng inyong slideshow, papakita ko sa inyo kung paano gamitin yung mga highlighter, alright, in a short and simple way. Alright, so mag-open tayo ng ating document dito. Halimbawa, this is our sample slideshow mga ka-PromD. Pag pinindot natin ang slideshow mga ka-PromD, dito sa may pinakababa, ito magpapakita. Alright, ngayon, anong gagawin natin para magamit natin yung highlighter? Kasi pag pinindot mo to, next slide na eh. Right click na. Kaya dapat gumamit din tayo ng highlighter or para magbigay tayo ng emphasis. Una, mag-focus muna tayo sa mga shortcut keys. Shortcut keys sa kadalasan sa ating mga device, Control I or Control P means pen. Alright? Control P. Once na naka-slideshow na, susunod naman, Control I, highlighter. Okay? Again, Control P to use pen. Control I to use highlighter. Alright. Pero meron pang isang technique mga ka-PromD na hindi pa natin nalalaman. Alright? Kadalasan, hindi natin nakikita to eh. Pero meron sa slideshow mismo. In the lower left part, sa kanyang lower left part, ibig sabihin nandito, we have different options here mga ka-PromD. Alright? Previous slide, next slide, highlighter. Pag click ito, meron tayong iba't ibang mga options. Meron tayong laser pointer, pen, highlighter, eraser. Eraser, di ba? Napakabongga lang. Again, click nyo to. Tapos, for example, laser pointer ang gagamitin nyo. So, this is letter O, N, T, E, N, T. Content. Di ba? Ang gandang gamitin. Nandito lang sila sa lower left part mga ka-PromD. Yan, pindutin nyo lang dito. Tapos, meron tayong iba't ibang options eh. Meron din tayong pen at highlighter. Kung gusto nyo gumamit, wow, napakabongga lang. Tapos, yun lang yung dalawang ways para makagamit ng highlighter or laser pointer using MS PowerPoint. So, napakasimple. That's it. Thank you so much. Hope you've learned something and see you next time.